naman kami para sa panibagong video. At yun. So sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel namin, please subscribe. Hit notification bell, Ah. like, Comment down below na rin kung ano ang mga suggestions or advice na pwedeng makatulong sa mga vlogs namin, katulad namin nagsisimula. So yun. For today's video, kanina ay napadaan ako sa UK. Yan. sa UK, Sa napadaan siya sa UK. Sa Ukay-Ukay. At nag-try akong tumingin ng mga damit. Unfortunately, wala akong nakita mga damit para sa akin. So, nakita ko is... Wait lang, sa magkanong halaga to? Hindi, mamaya. Pakita na. So, nakakuha ako ng 5 mga damit. Mga hindi niya talaga Oo. actually yata Actually, basta pinagpilian to. Dumampot lang siya. pinagpupulot ko lang kasi nakita ko siya ng 20 pesos kada damit lang. Kaya pala. So, 5 damit is 100 pesos lang. So, ngayon, naisip ko, gawin na rin siyang content habang pinapasukat Galing, diba? natin sa kanya. So, Galing eh. itong 5 to, ipapasukat natin sa kanya, tapos i-judge ko siya kung Judger ka. judger na rin ako. So, i-judge ko siya 1 to 5 kung ano ang maganda at hindi. So, tulungan nyo na rin ako. Mag-judge na rin siguro kayo. Comment nyo kung... I-comment nyo kung ano yung maganda. Lanumberan ko kada damit na isusuot niya. Tapos, i-scale natin siya ng 1 to 10. Yan. Bali, 1 to 5 na mga damit. Tapos, sabihin niyo yung number. Tapos, kung 9 out of 10 siya, or 8 out of 10, o 0 out of 10, bahala na kayo. So, ayun, simulan na natin. So, ano yung ano? Ano Alin, yung may, anong mangyayari sa pinakamagandang ano? Sa may pinakamagandang rate na damit? Susuotin niya to pag nag-date kami. Putik ka. Maganda yun, no? I-update din namin sa inyo. Kung Sa 14. Ay, Hindi, sa- wala tayo sa 14. So, 15, oo. Ititreat ko sila. Sa Hindi ba 15. ano ni Eric? Di after nga ng ano ng kala Erica, di ba? Hindi ba Huwag mabilis na natin yan? dito pag-usapan. Okay, so yun, simulan na natin. Okay. Okay, so, Anong tawag doon? Imo-model ko daw. oo. So, parang Sige. irarampa yun. So, ayun, habang naghihintay nga wala sa ating Reseta. prinsesitang fashion fashion model, yan. So, shoutout din pala. Yan, shoutout kay ating paring Anton Ong. Yan, si Anton. Shoutout sa'yo. At sa kababata ko, si Ivan Di Macali. Yan. Pre, ito na, shoutout. Kumusta sa'yo? Sana makita tayo minsan, yan. Tapos, shoutout din kay Buddy Kyle Reyes, yan. Buddy! Yan. Shoutout din sa'yo. ML tayo mamaya. Pabuhat ako, boss. So, ayun. Ito nga pala yung unang damit. Sana maganda. So, check natin, yan. Okay.
na natin ipasuot lahat kay Mrs. ang mga napili kong mga damit. Galing ukay-ukay. Galing So, UK. oh, UK pala, yan. So far, parang out of 5, parang 4 yung maganda dun, no? Para sa akin, 4 yung maganda. Ikaw yung judger, Oo. di ba? Meron ako napili, pero hindi ko sabihin kung ano yung pinakamaganda para sa akin. So, kayo ang mag-decide ngayon. Paki-comment na lang sa baba kung anong dress number Oo, yung bet ang nyo. nagustuhan nyo. Ngayon, kung ano po ang pinakamarami, yun ang ipapasuot natin kay Mrs. So, ano yung may pinakamaraming Ah, pinakaboto? Oo. Pakilagay lang yung dress number. Lalagyan ko siya kada sinuot niya para ma-distinguish natin. So, ayun. Tapos yun yung, ang may pinakamaraming boto susuotin ko So, sa... papasuot ko sa kanya. Sa Valentine's. Actually, hindi siya Valentine's. So, pagka na-upload siguro yun, lagpas na ng Valentine's. At ng Valentine's. least, Valentine's date yun. Basta video na yun. magkakaroon kami ng Valentine's date yun. So, yun ang ipapasuot ko sa kanya. So, ayun. Para hindi na masyadong tumagal, maraming salamat mga buddies sa patuloy at patuloy na pagsubaybay, lalo na dun sa mga patuloy na nanonood at sumusuporta sa amin. Maraming salamat po Sa talaga. nagsishare, Yan. sa nanonood. Road to 500 subscriber na po tayo. Konting-konti na lang. Yun. So, ulitin ko lang po dun sa mga bagong viewers natin na hindi pa nakasubscribe. Pag-subscribe na po kayo. Hit notification bell, like, At and comment down below ng kahit anong suggestion or advice na gusto nyo. So, ayun lang. Maraming salamat ulit, buddies. Good night. Thank Peace you. out.